Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang ating oras alas 11:20 na, usapang PSA. Kada Martes yan, at siyempre kasama ko ang ating Mr. PSA Gerard Tolito na imbag nagsama. Naimbag nga nyangal daw tata, Sir Kap. Panagkakararwa. All Souls Day. Panagtutugkol. Panagtutugkol. Baka narabi pa di ay. So, naimbag nga agsapa tayo, Sir Kap. Kan kastamad dagi jay listeners, kan viewers tayo dito nga programa tayo. Okay, at para sa inyong mga katanong naman, kung kayo po naman ay may problema sa inyong dokumento ng inyong mga pagkatao, text po lamang yan 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin po yan ng ating Mr. PSA. Okay, at bago yan partner, meron muna tayong balitang national dito. Magsalamin nga ako at medyo masyadong malilit yung letra dito. Ito naman sa ating balitang national para sa ating halalan 2022, Michael Marcos Kion endorsing the candidacy of Senator Bongo. Yun. Okay. I wish to take this opportunity to endorse the candidacy of Senator Bongo for the position of Vice President of the Republic of the Philippines. The reason I am doing this is because I have found Senator Bongo to be one of the most receptive, accommodating, and accessible public officials that I have ever encountered in my life as a public servant. Over many years, I have served in numerous administrative positions, Executive Director of Gintong Alay, Governor of Ilocos Norte, and now Mayor of Lawag City, to name a few. And I have never encountered a public official like Bongo. He has helped me and the city of Lawag by attending to our requests and going out of his way to look for appropriate solutions with dispatch and efficiency. He has a highly competent workforce who are prompt, polite, and accommodating. This is a reflection of his leadership capability. The senator came here to Ilocos Norte and specifically Lawag City. I was impressed by the senator's capability to teach out to all classes of people, but especially the common man or the common tao. He has an easy, down-to-earth rapport with the masses. The man has the common touch, a great asset for a public servant. I reiterate again, the Senator Bongo has all the qualifications to run for higher office. This man has the attributes our country needs at this time of crisis. Galing naman yan kay Mayor Michael Kion. Okay, partner. Nyay may bagam jay. Well, inabutan mo ba si Mayor Kion? Hindi ko pa. Hindi. So, ibig sabihin nun, bata ka pa. Okay, at inulit po natin na ating text line naman 0999-3070-649 para sa inyong mga katanungan naman sa ating Mr. PSA. Okay, Sir Gerard, balikan muna natin yung ating topic niyo nung nakarang last week tungkol naman dito kung ano ba yung mga nirerehistro sa anong office yun? Sa local civil registry. Sa local office, civil registrar. Kasi ang pagkakalam ko, birth certificate, death certificate, marriage. Meron pa bang iba? Yes, Sir Kap. Okay. So, yun nga. Yun usually ang mga documents na
alam ng ating mga kababayan na nire-rehistro sa opisina ng Local Civil Registry Office yung birth, yung marriage, at saka yung death. Pero marami pang mga dokumento na pwedeng irehistro sa kanilang opisina. Yung mga na-discuss natin previously, number 1 is yung Certificate of Foundling. Ito naman ay parang magiging proof of identity ng isang tao, ng isang bata, na ito yung mga bata na nahanapan at tapos hindi natin alam kung ano yung kanilang totoong identity. So, kailangang magkaroon siya ng legal document na magpapakita ng kanyang identity. So, irerehistro natin siya as a foundling. So, ang kanyang magiging, kumbaga parang birth certificate will now be a certificate of foundling. So, isa yun sa mga dokumento na nirerehistro sa opisina ng Local Civil Registrar. Pangalawa is kung makikipag-asawa naman yung isang tao, mag-a-apply sila ng marriage license. So, wala mo ng marriage certificate kung walang marriage license. So, yung application nila for marriage license, yun ang nirerehistro natin. Yung application na yun? Oo, yung application nila. Okay. So, may mga court orders din na nakakaapekto sa civil status ng isang tao, kailangang i-register din yon. For example, yung mga adoption cases. Kung meron na siyang adoption decree, kailangang i-rehistro natin yon together with the certificate of finality with the local civil registrar kung saan situated physically yung korte na nag-issue ng adoption decree. Ayan. So isa yon sa mga mga court orders na nirerehistro. Pangalawa is ito yung medyo dumarami sa ngayon. Ito yung mga annulment cases, yung mga nullification of marriages na may decision ang korte. So, kailangan marehistro din yun sa opisina ng Local Civil Registrar. Yung iba pa na court orders is may mga correction of entries sa ating mga dokumento na hindi kayang i-correct sa opisina ng Local Civil Registrar. So, kailangan dumaan yon sa korte. For example, correction ng karamihan, correction ng year of birth sa birth certificate ng isang tao, kailangan na sa korte yon. O di kaya yung correction ng status ng isang bata, kung legitimate, gagawin nating illegitimate or vice versa, then sa korte yon. Okay. Correction ng citizenship, ayun, sa korte din yon. Hindi kaya ng local civil registrar na i-decide yon. Ang iba pa is yung presumptive death. Kunyari, i-declare ng isang spouse, yung kanyang absent na spouse, na presumed dead kasi hindi nila mahanapan, then pupunta siya sa korte, and then pag nag-issue ang korte ng order na talagang presumed dead nga yung absent na spouse na yun, then i-register din yun sa opisina ng local civil registrar. Kasi maapektuhan yung status ng present na spouse, magiging parang presumed na widow or widower na siya. Yun. So, pwede siyang makipag-asawa actually pag may order ang korte na presumed dead ang kanyang missing or absent na spouse. Gaano katagal ba na missing ang isang tao para bago ma-declare na presumed dead? Oo. Sa ngayon, Sir Cap, medyo umiksi yung parang yung ilang taon kung so 4 years sa ngayon. 4 years. Oo. Pero nung civil code pa ang sinusundan natin, that is before August 3, 1988, 7 years yon. Pero ngayong family code ang sinusundan na natin, 4 years na. 4 na taon. 4 na taon na. Pero kinakailangan ginawa mo yung lahat ng paraan na hanapin siya, ano? Yes, tama po yun. Patunayan mo sa korte yon na ginawa mo lahat ng remedy, ginawa mo lahat ng yung paghahanap. Oo. Pero wala. Wala talaga. Tsaka ka pa lang pwede mag-apply sa korte ng presumed death. Yes, ng declaration of presumptive death. Oo, tama po. Paano kung
pagkatapos na ma-declare ng korte na patay na, biglang lumitaw. Yun. Tamang-tama kasi yun yung mga examples natin Okay. na mention na mga court orders na nakakaapekto ng civil status ng isang tao. Ngayon, may mga ibang dokumento naman na ito yung mga tinatawag natin na legal instruments. These are affidavits actually na nire-register din natin sa opisina ng local civil registrar. Ang isa doon is yung affidavit of reappearance. Yon, related yon doon sa declaration of presumptive death. Kasi doon sa katanungan mo, Sir Cap, na paano kung na-declare yung absent spouse as presumed dead, and then after some time ay bumalik or nag-reappear. Biglang kumatok sa bahay mo. Yes, tama. So, para maipakita na legally na siya ay buhay, then mag-execute siya ng affidavit of reappearance. Sa korte din. Sa any notary public na yon. Pagkatapos? And then pagkatapos nun, yung affidavit of reappearance na yon, kailangang irehistro niya doon sa opisina ng local civil registrar kung saan, let's say, presently residing yung subsequent marriage ng present na spouse. Okay. Oo, ganun yun. So, kapag narehistro na siya, mag-i-stop yung validity ng marriage, ng subsequent marriage ng present spouse. So, parang pag na-register na yon, pwede na niyang i-claim yung kanyang asawa, yung present na spouse. Paano kung nag-asawa na? Yun nga, mag-stop yung validity ng kunyari nakipag-asawa na yung present na spouse kasi napadeclare niya as presumed dead yung kanyang absent na spouse. Nakipag-asawa siya pero nag-reappear yung absent na spouse. Once na na-register yung affidavit of reappearance ng absent na spouse, mawawalan ng visa yung marriage ng kanyang present na yung spouse na nag-declare sa kanya as presumed dead. Oo. So pwede rin na hindi na lang kahit nabuhay siya, kahit nagpakita siya, wag na niyang guluhin. Kung baga hindi na siya mag-execute ng affidavit na siya ay buhay. Pwede rin yung ganon. Pwede rin kung yun ang gusto niya. However, since presumed dead nga siya, legally speaking, kung tutuusin, hindi siya pwedeng makipag-transact kahit ninuman. Dahil patay na siya. Dahil presumed dead siya parang patay na siya. So, hindi na siya pwedeng kumuha ng passport, hindi siya pwedeng kumuha ng driver's license. Tama, sir. Hindi siya pwedeng mag-rehistro ng national ID. Tama, kasi paano magre-rehistro ang isang patay? Parang ganun, di ba? Okay. Tama, sir. Ano pa? Okay. So, yung mga ibang documents na tinatawag natin na legal instrument aside from yung affidavit of reappearance, ito naman yung mga affidavit of acknowledgement or admission of paternity na ini-execute ng father doon sa paternity para sabihin niya na itong bata na ito ay anak ko ito. Inaako niya o ina-acknowledge niya na anak niya yon. Doon sa mga cases ng hindi pa ikinakasal na parents. Yan. Meron din yung sinasabi natin na affidavit of legitimation. Ito yung ina-execute ng mag-asawa na nagkaroon ng subsequent marriage pero meron silang anak before na sila ikinasal. So para ma-legitimize yung anak nila from illegitimate to legitimate, then mag-execute sila ng affidavit of legitimation, and that is registrable document doon sa opisina ng local civil registrar. Yan. Marami pa. Actually, maraming mga legal instruments. Ang very interesting na isa dito, Kap, is yung ratification of artificial insemination. Tama na yun. Considered na legal instrument yon. Ito naman yung cases ng couple na hindi makapag-anak o hindi makapaggawa ng sarili nilang anak, kaya
Parang meron yung sinasabi natin na artificial insemination, yung sperm ng husband ay parang scientifically na imimix or i-fertilize niya yung egg ng wife. So parang sa laboratory siya gagawin, parang ganon. Pero sila pa rin yun. Sila pa rin yun. Doon lang gagawin sa laboratory kasi hindi pwede hindi nila pwedeng gawin. Kumbaga, ginagawa nila pero ayaw. Ayaw, parang ganon. So pagka ginawa sa laboratory, pwede naman. Pwede naman. Oo. Ngayon, may mga instances din na it's a mixture of the sperm of the husband and a donor. Donor. Oo, donor. So, ira-ratify nila yon na Kung halimbawa hindi na pwede yung babae talaga. yung lalaki, yung sperm ng lalaki. Oo nga, yung sperm ng lalaki ihahalo sa sperm ng ibang babae, hindi yung asawa niya. Hindi. Ano? Yung sperm ng ibang lalaki. Baliktad. Oo. Yung sperm ng ibang lalaki ang ihahalo doon sa babae. Oo. At pwede rin na together with the sperm of the husband. Kasama din yung sperm ng husband. Yes, pwede rin na ganun. Kaya, kailangang mag-execute yung husband and wife ng ratification of artificial insemination para kung lalabas yung bata, magiging legitimate child ng couple. Otherwise, kung hindi nila ira-ratify yun, before the birth of the child, ay magiging illegitimate yung bata. So, hindi pwede yung sperm ng lalaki na ihalo doon sa ibang babae. Yun ang hindi pwede. Yun ang hindi wala. Pwede. Baka pwede, baka may gumagawa ng ganon. However, doon sa rules and regulations implementing yung civil registry law, ang dinefine lang is yung sperm ng lalaki, ng husband, na pwedeng ihalo sa sperm ng ibang lalaki at siya ang mag-inseminate doon sa egg ng wife. Kung halimbawa yung sperm ng husband ay kulang. Yes. Tama. Ganon yun, ano? Tapos Oo. dadagdagan ng ibang lalaki Yes. ng sperm niya. Oo. Yun, pwede yun. Pwede yun. Saka ngayon, artificially, iyaano doon sa asawa niyang babae. Tama. Oo. Okay. Pero yung lalaki na hindi pwede palang maging donor ang babae. Yes. Yes. Ang donor lang dito, lalaki lang. Oo. Yun ang wala pa sa atin. Okay. Mm-hmm. Okay, so usapang sperm po ito para sa mga wala pang anak. Remedy na pwede nilang gawin. And nire-recognize ng rules and regulations natin implementing the civil registry law. Okay. Sa party ng babae, pwedeng magkaroon ng donor na lalaki. Tama, no? Tama. Sa party ng lalaki, hindi pwedeng magkaroon ng donor na babae. Tama. Okay. Yon. So, klaro? Yan yung isang example ng legal instrument na kailangang marehistro. And it is important na yung ratification of artificial insemination ay marehistro sa opisina ng local civil registrar prior to the birth of the child. Naka-attach yun doon sa birth certificate ng bata. Okay. Okay? Yung bang donor ng sperm na lalaki, hindi mo kilala? Not necessarily. Hindi mo pwedeng kilalanin? Pwede naman na kilala nila. Pwede rin. So for example, para talagang kadugo nila, pwede rin na yung kapatid ng lalaki, pwede rin na ganon. Pwede rin ganon. So kung halimbawa ako mag-donate ako, hindi nila alam na ang nag-donate si Peter Wasing. Kung pwedeng ganon. Possible. Wala namang nakalagay doon sa rules natin. As to the identity of the donor. Pwedeng pang-usap yung mag-asawa na kunin ako. Na mag-donate. Pwede. Yes. Tapos mag-selfie kaming tatlo. Okay. So ano ba? So
So, Binabati natin Kotong Geraldine watching and Jenny Banks is watching. Maraming salamat po sa lahat ng watching. Okay, so ano pa? so yun yung mga example ng mga documents that are called legal instruments. Meron pang mga iba, pero yun yung mga kadalasan ng mga documents na nirerehistro sa opisina ng local civil registrar. And Fabi Lukop is watching. Maraming salamat, Teacher Fabs. Galing naman kay 5-4. Happy Halloween ka, men guest. Salamat mo, nilungay ban. Mampaganas di aldaw kang trabaho, uray kastaunay tipudot ti init. Kat maalami pa nga agkimbot. Kunana, more power, more songs, Kap. God bless and keep safe always. Wow, pati apoy. Wara ko maibado ito. Salamat mo. Sige ta. Agarami ti ibadoy ni apoy. Nganto ibadoy ni apoy ya. Apoy mo't lang. Apoy mo't lang. Okay. Awat Zero, good morning mga sir. Anya ti babalin nga pag-register ang national ID. Han ko gamin nga naabutan di registration dito'y barangay mi. Well, as of now, ang sa national ID natin is dun sa step 2. Oo, dun sa step 2. For example, here in Baguio, kung taga Baguio yung texter at hindi siya nakapag-step 1, pwede siyang mag-online. Pwede siyang mag-online? Yes, mag-online application siya. Para sa step 1? Oo, para sa step 1. However, yung latest na nakuha po sa provincial office natin dito sa Benguet is fully booked na yung mga nasa online application until December 31. So, ang susunod siguro doon is January na. January na? Oo, January na yung para sa step 2. Pero pwede pa rin na wala namang masama pa rin na mag-online registration tayo dun sa step 1 para kung okay na yung system natin, then may inform siya na mag-step 2 na siya. Okay. Nagabumot ginituan correction of name ngay apo. For example, may isa lang nga letra, masabol ba nga magnati korte? May isang letra lang, so misspelling. Well, kadalasan or karamihan doon sa mga cases na ganyan is pwede na siyang i-correct administratively, meaning through the office of the local civil registrar. Dahito ikot first name? Yes. So, kunyari, no family name? No family name and misspelled pa rin. Parang yung question ng texter is isang letra lang, pwede rin. Pwede rin? Oo, meron yung sinasabi natin na clerical error law na naging effective year 2001. And yan actually yung ina-address ng batas na yon. So, ag-file din dyan ng local civil registrar ti correction? Tama, Sir Cap. Sa local civil registry office kung saan nakarehistro yung kanilang dokumento. So, hindi lang sa birth certificate applicable yon, pwede rin sa marriage certificate at saka death certificate ng mga relatives natin. Okay. So, pwede ito first name, middle name, family name, no may isang letra, iti han nga correct. Yes. So, dagi-ij kung natin nga misspelled. Noen. Kas pangarigan ko umawang. Ti usto ko mga spelling nagat OMAWENG. Ngam nagbalinmat nga OMAWING. Yes. Pwede yung ganon. Pwede. No wasing ko dati H na. Kasat nung no sobra. Nanayunan. Mabalinlad may isang letra. Oo. Mabalinlad lang. Fall isunang as a clerical error. Paikat na di may isang sobra. Pwede. Kas pangarigan ko wasing, nagbalin nga washing. Paikat na di H. Yes. Agbalinan, mabalin di ay. Mabalin. Agful di as a clerical error. No more than one letter. More than one letter, adalag tamot. Dagijay may consider tayong clerical error. Even if two letters lang. Oo. So, ang importante doon, Sir Cap, is magbigay siya ng supporting documents, at least 2 supporting documents, para ma-prove niya na yung misspell na entry na yon ay misspell nga. So magsubmit siya ng mga dokumento na nagpapakita ng tamang spelling.
So, for example, doon sa, kunyari sa apelyido mo, washing, naragdagan ng H. Tapos, naragdagan pa ng O sa huli. So, parang washing O. Parang ganun. Pero ang tama naman is washing. So, pwede yun na maging clerical error kasi may ipuprove mo naman by submitting yung pwedeng baptismal certificate mo, pwedeng school records mo, yung birth certificate ng parent mo, at saka yung marriage certificate nila, at pwedeng birth certificate din ng isa sa iyong kapatid. Okay. Yan. So, consider yun as a clerical error. Binabati rin natin, JP Martin, nakikinig naman sa atin, kunana, ay. Sige, nag-donate ka, yabanak, kunanamat. Regards to national ID, awan pwede schedule mi ti Barangay Dundogan para ti part 2, nabayag na nalpas ti registration mi. Kailan, sir? Yes, tama. Yan nato ito, 211. Tulito, gayam. Kailan ni JP Martin. Oo. Sa ngayon pa kasi ang kinikater ng registration center natin sa SM is yung mga residents ng Irisan. Oo. However, yung mga residents from other barangays, pwede pa rin silang pumunta doon sa SM. Kasi everyday, hindi naman, as per information from PSA Benguet, hindi naman daw fully na parang kumbaga hindi 100% na pumupunta yung mga scheduled residents of Irisan doon sa SM. Kaya may mga parang kulang na portion na pwedeng i-allot nila doon sa mga other barangays. Okay. Anong sandalang nga orayan ang malpas J Resident City Barangay Irisan, santo damot ma-accommodate. However, ang instruction daw sa kanila ng head of the PSA Benguet is basta nandun sila, they will be accommodated within the day. Okay. So, kung kinakailangang mag-overtime sila, yung mga registration officers natin, then they have to render overtime para lang ma-accommodate kung sino man ang nandun na sa registration center natin sa SM. Okay. Okay. Balik tayo doon sa kanina, yung mga isang letra lang, ano? Oo. Pwedeng ipakorek sa LCR. Oo. Paano naman kung yung apelyido mo hindi magandang bigkasin? Okay. Yun yung dahilan kaya ikaw napagtatawanan. Pwede bang patanggal mo ang isang letra para hindi nakatawa-tawa? Okay. So, yung na-mention ko kanina, Sir Cap, is kailangang mag-submit ka ng 2 supporting documents, at least 2 supporting documents na nagpapakita ng inyong tamang apelyido. So, doon sa case na yan na na-mention mo, yung gusto lang niya talaga na palitan kasi... Gusto niyang tanggalin yung letra na isa. Oo. Para kasi katawa-tawa sa pandinig ng ibang tao kapag nababanggit yun. Oo. So, ibig sabihin ay tama talaga yung apelyido niya, di ba? Tama yung apelyido niya. Kanya lang nababasyan. Baka nabubuli siya, ano? Nabubuli siya. Dahil doon sa kwan. Ngayon, kung patatanggal niyang isang letra, gaganda yung apelyido niya. Okay. Sa definition ng clerical error is hindi siya kasama, Sir Cap. Hindi kasama yon. Oo, doon sa clerical error law na yan. So, ibig sabihin, in the case of dyan sa apelyido, kailangang pupunta siya sa korte. Sa korte? Oo. Doon niya sasabihin sa korte na nabubuli ako nang dahil dito? Yes. Oo. Okay. So, hindi niya kailangan mag-submit ng mga dokumento na nagpapakita ng tamang spelling. Kasi mai-prove naman niya doon sa korte na doon sa, let's say, sa vernacular language nila ay talagang iba ang ibig sabihin ng kanyang apelyido. Parang ganun. Oo. Ano ba yung mga apelyido natin na kwan? Meron ba kayong ganong case? Wala pa akong na-encounter, Sir Cap. Na nangyari ganon? Oo. Wala pa. Halimbawa, ang apelyido niya, Betlog. Patatanggal niya yung letter G, Betlo. Okay na yun. Pwede. Pwede ganun, di ba? Pwede. Ayan. Okay. Pwede. Nagabukin ni 62 kung Nana Idol at Idol Gerard, pwede ba magkaroon po ng 2 marriage certificate po? 2 marriage certificate. Well,
Ano kaya ang ibig sabihin niya dyan na dalawang marriage certificate na the same spouses, parang ganon, or dalawang marriage certificate na magkaiba. Kunyari, Malamang magkaiba to. magkaiba. So, isang tao, meron siyang first marriage, meron siyang second marriage. Well, hindi imposible yun, Sir Cap. Kasi kaya nga meron tayong mga cases of bigamous marriages. Oo. Kasi meron siyang existing na marriage, yung isang tao, nakipag-asawa uli sa iba. So, bigamous marriage yung kanyang second marriage. Hindi yun imposible, sir. Hindi imposible yun. Oo. May mga ibang tao na meron talaga. May mga ganun. Oo. Yung sa'yo. I-try mo mag-apply sa Cap ng Senomar ko at makikita mo. Speaking of Senomar, pwede bang kunin ng ibang tao ang Senomar ng ibang tao? Yes, provided na yung tao na yun ay meron siyang authorization coming from the owner of the document. Paano kung wala? Kung wala, hindi niya pwedeng makuha yon. Kasi isa yon sa mga information na pinoprotektahan ng Data Privacy Act of 2012. Okay. Kini 95, good day. Schedule ko po bukas para sa step 2 para sa National ID sa PSA Ligarda bukas. Okay. Tanong ko lang po kung pwede ko rin po ba na isama yung 10 years old na anak ko para maka-biometrics din siya. Ayaw kasing tanggapin nung nag-online ako para sa kanya sa step 2. Salamat po. Okay. Pwede kayang i-text niya sa akin and then we will verify it with PSA Benguet kasi hindi ko rin na-verify yung ganyan na case. Kung pwede siyang magsama ng other family member, especially a minor, kasi hindi daw tinatanggap ng... Kasi malamang nag-online yan kasi yung schedule niya is doon sa Ligarda. So, Ganito na lang, ibigay kaya natin yung number mo. sige. Okay. So, 695, texter 695, textan mo si Gerard sa mismong numero niya. Ano yung numero mo? I-public na natin. Baka may magtitext sa ating gabi. Sige. Ito siya. 0930 0930 988 988 3374. 3374. Okay, Yan, sige. i-text nyo si Gerard at sasagutin niya kayo Okay. ng kwan. O di kaya, bigay ko na lang yung number niya mamaya. Pwede. Ikaw na lang. Textan ko siya kung after na makapag-verify tayo sa PSA Ligarda. Okay. Kung ano mo ni 10 kapin Mr. PSA at dati nakita ko sa internet. Diyan may isang lalaking at taga Zicoslo Republic. Indarom na di parents na tapangit kanu di given name na. Tatayim pasukat na kat kinampi antikorte isuna. Ada ba tikas di nga lot dito ayan tayo? Well, Indarom na di parents na tapangit kanu di nagan na. then nasukatan. Nasukatan. Sinukatan ti korte. Awan iti... Parang ganito rin yung pinag-usapan natin na no mabulbuli ka, gapo dyan inagan mo. Kat mabalin. Dahito yung case nga eh. Pangit ka no dinagan na mabalin mo lang di korte. Mabalin, but then ti prayer na is a petition for correction of entry. Ti darom na is han nga parent na. Han nga darom iti parents na, but agfile iti petition for correction of entry iti dokumento na on the basis nga di last name na kat isutiga po nga mabulbuli iso na. Tanolan tayo piman anya ko maitibasol nga iti parents na. Baka siyempre tinawid na lang mo di nga apelyido da. Baka idi siguro kat okay lang di ay, but then as generations go on kat kasla nagbaliw iti meaning na, kasla sabsabali iti meaning na, iso nga mabulbuli iso na, something like that. So haan nga jay ground to correct that entry is tano idarom mo jay parents mo haan. No di kat ag-file ka iti petition on the basis nga mabulbuli ka, period. Okay. Awan ti basol pi man iti parents na ijay. Okay. Kiniwanait mo at kap, kas lakayat mo, ag donate ti sperm mo, awan lakay kan, kunana. Mapalinlad ta, ag donate. Donate lang mat. Sige. Okay lang yan. Basta dapat. Kunana mo ni 62, Idol Gerald, no, po ngayon po ang paggawa sa online po ng National ID. Legal po ba ito? Online na paggawa ng national ID. Wala naman yatang ganun, no? Yes.
wala po ang online na paggawa ng national ID. So kung may mga nakikita kayo sa mga social media na ganyan, na tapos nagpapabayad pa, hindi po totoo yan. Kasi ang national ID natin is libre po. 100% na libre. Walang babayaran. Walang babayaran. At saka hindi online yung pagbibigay ng national ID. Ano? Yes. Bali, yung online appointment, meron tayong ganon. Online appointment. Online registration sa step 1. Pero yung step 2, kailangan pupunta ka sa registration center physically para makuhanan ka ng fingerprint, yung ma-scan yung mata mo, tapos mapicturean ka. Yun ang step 2 natin. Ang susunod doon is yung paggawa ng national ID mismo by the Bangko Sentral ng Pilipinas. At saka yung last step is madi-deliver yung physical na national ID doon sa residence ng kababayan natin. Okay. Nagabukid ni 6-7, Cap and Sir Gerard, ano pong mangyayari kung walang validity ang marriage? Ang isang ground na nag-asawa ng iba ay wala silang anak. Buhay po yung asawang babae at gusto ring mag-asawa. Galing kay Manang Cora. Yung validity, hindi ko nakuha masyado yun Yung the validity of the marriage. Pero ang ground is... ano po ang mangyari kung walang validity ang marriage? Anong ibig sabihin nun? Or hindi valid yung marriage siguro. Ganon. Ang isang ground na nag-asawa ng iba ay wala silang anak. Parang hindi ko masyado makuha ito, Manang Cora. Kung hindi ba valid yung marriage, siyempre kung hindi valid, pwedeng mag-asawa sila, no? After na ipa-declare sa korte. Korte mo na magsasabi na hindi valid, no? Yes. And then, tsaka pa lang sila pwedeng makipag-asawa muli sa ibang tao. Oo. Ngayon, kung halimbawa yung kanilang marriage valid, tapos nag-asawa yung isa dahil wala silang anak, hindi rin pwede. Oo, yun yung magiging bigamous marriage na yun. Oo. Yung second marriage ng isang spouse. Presumptive death ito na tapos ang kaso ko na naman. Sige, balikan na lang natin mamaya ng konti yan. Kung ano yung 33, hello po Cap and Sir Gerard. Paano po sa akin? Ibang name ko sa birth certificate ko. Tapos ibang ginamit kong name sa birth certificate ko po. Gloria, pero tindakil ko nga name ko kat Mary Ann. Help me, sir. Yan, okay. So covered yan doon sa clerical error law, Sir Cap. Pero ang magiging petition niya with the local civil registry office is petition for change of first name. So yung buo na pangalan ang papalitan niya. Ganon yon. So at least hindi na kailangang pupunta siya sa korte at hindi na kailangang mag-hire ng lawyer para maggagawa ng petition para sa kanya. Ang kailangan lang niyang isubmit doon sa opisina ng local civil registrar is yung mga documents, all documents kung kompleto siya, lahat ng mga dokumento na nagpapakita ng kanyang totoong yung pangalan niya na Mary Ann, tama ba? Or Glory. Kung ano yung ginagamit niya. So, baptismal certificate, school record, voter's certification, yung kanyang marriage certificate kung meron, employment records, and other documents, passport, ganon. I-submit niya lahat yon doon sa opisina ng local civil registrar and that will prove na ang kanyang pangalan is Mary Ann. Ganon. Okay. Ang kaibhan lang nito, Sir Cap, doon sa clerical error na sinasabi natin kanina is mas mahal yung sisingilin doon sa local civil registry office as filing fee. Kasi doon sa clerical error lang, 1,000 yon. Pero dyan sa change of first name, 3,000. Tapos, kailangang maipublish yung kanyang petition sa newspaper of general circulation at least once a week for 2 consecutive weeks. And then, kailangan mag-submit din siya ng clearances from authorities na wala siyang kaso. Kasi change of first name na yon. So, yun yung mga documents na kailangang i-submit niya. Okay. Ang ating oras alas 11:59, habol-habol na lang. Paano kung apelyido niya ay
Hindi ko, mami, pakita ko na lang kay Kwan ito. Pwede ito, kulafu, mabalin. Nimot 10 kablas question, nung ay dati fiancé, tata parehas dati apelyido, ngamad nga related. For example, ti apelyido ako Dakat Garcia. Very common nga apelyido. Awan nga tati issue na, kunana. Parehas dati apelyido, hindi sila related, mag-aasawa sila. Walang problema doon. Walang problema. May mga nakita na tayong marriage certificates na ganun, magka-apelyido, pero they are not related. Kung ano ba dahil tunay ni 3-5, Nice Day Sir Cap, kailan ba mag-end ang national ID? Dito sa amin, Trinidad, meron bang schedule na registration kung sakali? Wala pa po. Wala pa. Wala pang schedule dyan sa Trinidad kasi although na-mention natin na meron na nga yung mga kits na dumating galing central office, kailangang i-update pa nila yung software. Okay. Oo. So, habol-habol na lamang galing kay 3-4, kasat nung no jay year of birth ko, ti dati mistake na. 1987 kuma, ngamhan ngay. 1987 kumangay, han nga 1985. Under ba ti clerical error ba di jay? Anya taramidak? Depende. No, makita tayo ijay dokumento mismo, ijay birth certificate na after comparing ijay date of birth na, ijay other dates, ijay dokumento nga di kat makita tayo nga inconsistent na ijay dates nga da ijay, then it may fall as a clerical error. Ngam no consistent mo da ijay dates, for example, the date nga na i-prepare ijay dokumento, date nga na-receive ijay local civil registrar, consistent di then more likely nga mapaniso na ijay court. Okay. So, overtime ko yun ng konti, dalawa na lamang ito, mabilisan, galing kay 6-7. Paano po ang kaso ng presumptive death ng anak kong lalaki? Lalaki ang nag-file ng presumptive death at natapos, nag-asawa yung lalaki at may anak na 3 ngayon. Buhay po yung babae. Gusto niya mag-asawa. Yung presumptively dead na na-declare. May marriage contract sila. So, magkakaroon siya ng problema kasi paano makipag-asawa ang Kasi isang- patay na siya. Yes, Na-declare na patay na siya. Oo. Dapat, ang ginawa ng yung babae is to reappear and then magiging parang babalikan niya yung kanyang asawa and then siguro kung may ground sila for annulment, magpa-annul sila, tsaka pa lang sila pwedeng makipag-asawa ng iba. Yun na lang yun. Yun ang solusyon sana. Okay, isa na lamang to. Pasensya na po sa iba. Morning, Sir and Cap. Paano po pag nawala yung stamp ng first step? Ano po ang gagawin para maka-second step? Nawala daw yung stamp. Yung siguro yan, yung appointment reference number. Okay. Nako po. Yun ang requirement doon sa So, anong gagawin? Okay, kunin ko na lang uli yung yung number niya. Okay. Kaya mag-text siya sa akin para i-refer natin sa provincial office natin. And Okay. then we will reply accordingly. Ibigay ko na lang yung number nila. Okay. Pakitext mo na lang. Sige, okay. Okay, maraming salamat sa lahat mo ng mga nakinig, sa lahat mga nanood. Maraming salamat po, Sir Gerard. Baka meron kang gustong matiin. Okay na, Sir Cap. Lahat sila kasi. Lahat sila? Oo, lahat sila. Niya po Diyos tinang nang runa, iti dahito nga programa, tatangag sapa, Diyos tiag ngina, kadatay amin, apada-pada.